Bernales. Ating ibalik ang Ano ba ining si Isay na naman ining high value? Isang high value target personality. O, arestado po kan PNP Iriga. Congratulations po, PNP Iriga, sa pamumuno po ni Police Lieutenant Dexter C. Versola. Of course, officer in charge dahil sa paglabag sa illegal na droga. RA 9165 at illegal na pag-aari. Yan, may baril pa pala. Na may baril, RA 10591. Sabi sa akan search warrant o plan maurag. Nakumpiska sa suspect ang mga sumusunod. Ayan, medyo dakol-dakol ini. 5 sachet, sealed transparent plastic sachet. Ayan, na naglalaman sa suspected, white crystalline po ini. Suspected crystalline substance, suspected to be shabu. Ayan, dakol-dakol ini. 7 pieces aluminum strips. Ayan, dakol-dakol ini mayo padang tumaday, pananggad na kaya mga nagigisong. Tama na nga ni, tanay pinagmamalaki na nga ni kan sa tuyang presidente na controlled na daw ang illegal drugs. How can he say that controlled na ang illegal drugs? Paano na ini? Base sa investigasyon kan PNP Iriga, ay nakakumpis kasinda sa suspect ng sarong kalibre 45. 45. Norenko pistol with chamber loaded with magazine. Ayan, loaded pa ng magazine. Kaya ining 45 kaya ang apod mi nga ni kanida kaidto eskwela with 5 ammus and 2 spare magazines loaded with 7 ammunition each. Ayan pa, may siguro maano pa. Ay bako na ining barabasta. So pagulayan ta daw ining Oplan maurag. Bicol talagang bako na lang uragon kundi Oplan maurag. Dati nga po igwaman ako kainik, hindi na biktima po kaya ako nung naransak ang aking bahay. Ayan, year 2014 ata yun. Pero aywan ko lang kung si Sena may gamit ka itong gamit. Igwaman akong gamit. It is complete. Hindi po yun illegal. Kompleto po ng ganang papeles yun. Naasta nga ni ngunyan maski pinagtaban sa ko, pinaglinaog po si sa kuyang kwarto, tamayong tao po. Si pagpuli ko, dahil I was in vacation for 3 months. Ayan po, niransak po. Talaga pong katakot-takot ang iyak na ginawa ko noon kasi almost naubos po yung aking mga gamit sa laugkan sa kuyang kwarto. So, dipisil po kapag naghahali kita, naghali man kay ako, knowing na may tao man sa harong, andyan ang nanay ko, andoon yung isang kapatid ko, kaya kamalas-malasi po, may nagbakasyon man po sinda for 3 days. 3 days man po. Yaon pa man po ang samuyang apa, si Ma'am Kyla Ray Ligasyon, na magayon-gayonon mon po. Bako lang ako ang magayon-gayon digdi, kaya lang, andyan man po ang samuyang apa, si Ma'am Kyla Ray Ligasyon. tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin. Ayon po sa ining PNP, tumakbo ang suspect at nagtago sa kusina, suot-suot ang isang bulletproof vest at sarong belt bag na naglalaman ng nasabing badil. Ay, dipisil nga ni talaga ini. Kung hindi mayo siyang illegal, dahil sa madulag. Sa kapag igwapong search warrant, maski sain ka pa magtago. Dahil ako po, pirmi man po ako nakakaibanan sa bilang authority man po kaya ako. Media authority po ako. Kaya pirmi po ako nakakaiba sa mga search warrant and sa buy bust operation. So, medyo may nanudan naman po kita. Kaya, dahil na kita magday na kita kayan. Maglikay-likay na po kita. Wala po, lalo po pag igwa kita bagang pag igwa kitang mga anak na po. Kapag kita ay may mga aki na at nagdadardakulaan sa tuyang mga aki, magreforma po kita. Maghikos na lang po kita, magtrabaho ni maayos, tanganing di kita napapaarog kay nita. Dipisil man po ang magpara not knowing minsan ang mismong samoy sa imong pamilya ang nagre-report sa imo kayan. So, ayon sa PNP Iriga, ayan nga tumakbo, nagtago sa kusina, may suot na vest, bulletproof vest. Ay preparado talagang maray. Well prepared. Just imagine, nakasuot ng vest. Maski pa anong dibuhon mo, mahuhuli ka at mahuhuli dahil iisa ka lang dyan. Di bali kung may mga, kung nandiyan dyan yung mga guest mo or yung mga
kaalyado mo. Pero maski na nga ni, pag anong authority na ang naglaog sa imo, ay talagang madidipisilan ka. Madidipisilan talaga. So, dahil na kita magparadurar kaya kaiyan. Si mga naggagamit pa kaiyan, dahil na po. Ayan po. Kaya, aywan ko ba? Matagal na ini. Haloy-haloy na po ini. Maski sa insulok ka ining Pilipinas. Minsan nga ni iistoryahan mi lang. Or istorya lang po yan. Na sabi ko nga, duman sa sarong nasyon na pinagdumanan ko. I just don't want to mention the place na baka malaybil kita. Maringani kung dahil makaabot ng pinagtataramta. Igwa po akong sarong lugar na nagbakasyon po ako dumanin 3 bulan po. Sa ibang nasyon po yan, ibang bansa. Ngunyan sabi ko, may nagdadyan kami may isang restaurant kami. Usually, pag nasa ibang nasyon po ako, mayo na kaming ginibo kayan kung di magparalakwat sa pasyal dito, pasyal doon, kain dito, kain doon. So, nung may pinagdumanan kami, ang mga naryaon duman is mga may komunidad po doon na isarong community lang po yun pero napakalaki po. Parang kasing laki yata nitong San Nicolas kasi ang pinakadakula yata mo niyan sa San Nicolas. Ay kadakol duman siya restaurant na pinaglaogan mi. It is a community of other mga mga taga ibang nasyon din po. Mga puti sinda. Ngunyan sabi ko anong pinaggigiribo ninda? Wala pa akong kaalam-alam doon dito sa mga illegal na ini. Saka yung napaparong ko, ano niya ko yan na mag-aaraso na yan, nag-umusok po. Sabi ka na aki ko, wag ka na lang tingin ng tingin dyan, normal yan dito, hindi yan hinuhuli dito. Because that is the business of that said country. Yung nasyon pa lang yun pala ang negosyo ninda. It is our business. It is legalized in our place. It is the business of this country. But ang mga customers ninda is from other country din. Ay, yapi ko ang galing. So, meron nga dito sa Satuyang sarong Pilipino daw. Meron doon, aram na nindo kung si Isaya. So, kamong mga nagagamit dyan, dai na kamo kayan, maski na kita nagtitirios, dai bali nang magkakaning lugaw, bako ulang galing sa nakaw or sa illegal na paagi. Taang pinapakakan nindo sa mga aki nindo, arog kayan. For sure nga ni, kamong mga nagpaparagiribo kayan ngunyan, bako man yan ang ipinakakan sa indong magurang. Taano tayan ang ginigibo nindo ngunyan. Nakataya pa ang sa indong lawas kaya. Ang sa indong buhay nakataya dyan. Arog nga ni kayo ni. Ang naturang okasyon ay, pag-grade na yun, ay just doon daw kung ano nang nangyari ka ini. Pagkatapos arog pa kayan. Ano nang gigibuhon nindo? Kaya ako nga ni nag-warning ako, dahil may nagkatripon-tipon po, pinasasalamatan ko po si Ma'am Epres. Si Gloria Epres nga ba? Di ko lang nakuha. Pero makaibanan mi dyan sa senior citizen. Igwa pong ipinadala duman sa Samuyang Barangay. Mayroong mga food packs po. Ang nahiling ko, igwang bagas, dahil ko na-inspection ko anong mga laog kayan. Naka-eco bag siya. Nakatambak po duman sa may barangay hall ng San Agustin. Paghapot ko nga kasubago, nagduman ako. Naghapon na naman po ako sa barangay hall. Ang sabi linda, pinadara daw na sa senior citizen. Parang gift, ano ba yun? Nagbigay sinda ng regalo sa mga those who are less fortunate. Kaya I am very thankful to those. Mrs. Epres, thank you very much po. For giving early Christmas gift to those who are really. Kaya pag-arog man kanyan, pinipili man si talagang nangangaiponing marhay. And of course, meron man kami mga staff na tinatauan man kayan dahil ang mga staff may kasaradit man kan mga kasaradit kan sa indang mga honorarium. So, whatever benefits, whatever na pakikiadabangan na may nagdadar sa barangay mi, pero may kaibanan yan. But anyway, I would like to say hello to my one and only. Nagdidiskutir na naman kami kasubago dahil ayaw akong tigilan, ayaw tumigil na dahil mag-igdi sa Pilipinas kan sa kuyang love friend. I call him love friend, but no other than James Wally Osas, the only love of my heart. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na
Ang programang ini hatod pa din sa Endo kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Turing Castro Verde Aquiler. Ang bansa Ayan pa. May senior pala dyan na nakadangog lang. Nagdyan na sa Endo nagpapagayon-gayon. Laila And of course, I would like also to say hello and good afternoon. Thank you for watching. Both Chokoy Rex Oliva. And of course, hatod pa man sa Endo ang programang ini ni Kagawad Melnandaday Robles Moralio. And of course, ni Rodolfo Jeff J. Poitino. Ayun. And of course, gusto ko man pasalamatan, although ang pinapakinggan na sa kuya digdi ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio ay every Sunday po, tuwang-tuwa po sinda kan mga sounds na pinapatugtog digdi sa Napayon radio station RPNDCKI. Ayan po, kasi mga elderly man po yan sinda. At may nakaulay po man ako ngunya na hapon mismo. Saro man pong elderly, saro man senior citizen na sabi niya, pigpaparadangog taka, panay ang dangog ko sa imo. Dai mo man lang daw ako bation. O sige, babatiin na kita. Sa Muyang Barangay Lupon, si Ma'am Gloria Tayer. Kumusta po dyan, Ma'am Gloria Tayer? And of course, si Alice po. Si Alicia Alice. Good morning, good afternoon po sa Enugabos na mga nagdadangog sa kuya mo niyan. panalo And of course, si Lolo Jess and si Lolo Jose. How are you? Dahil muna magparturog-turog na maaga pa. gagancho And of course, si Manay Nelia, si Miguel Topreo, Nelia Bernales, and of course, si Ate Fe Albanyo. sana na ugan Ang pabati nila sa ko every daw sa Sunday na kasi tuwang-tuwa daw sinda magpatugtog lalo na itong si Tanog Bicol na sabi nga mayo naman daw nagdadangog na kan Tanog Bicol samantalang sa Manila nga ni Igwang nagwawatsing kayan request sa kuya dahil talagang she really missed those Bicol songs. Laila dili But anyway, thank you for those who are watching via their live streaming and Transistor Radio. Hello also to Monica, to Lenlen, and kay Melanie Mendoza, and kay Tel Mendoza rin. papan ibalik ang And of course, ang programang ito hakatod sa Endo. Mayo pong iba ni Senator Laila de Lima. And the principal sponsor of this program, Barita Aksyon Impormasyon, mayo pong iba kung di si Madam Susain de Lima, born of Germany. laban Laila de Lima ating ipanalo Hello also kay Mr. Kay Engineer Stephen Edith Katimbang Andalis. Laila And of course kay Architect Saludo and family. Extend my regards. Laila de Lima ating ipanalo ang laban Ini parang mga birthday today. Ayan, ang mga birthday today. Ang Samuyang Chairman, SK Chairman na nasa na po. So, kalinyada na po siya kan mga city councilors because siya po ang presidente ng SK Federation ng Iriga City. Mayo pong iba kong di si Chairman Michael Bagayawa Samarita. Happy 25th birthday to you, Michael Bagayawa Samarita. I wish you all the best. And of course, more birthdays to come and blessings to come and of course, good health. laban ng Pilipinas Salamat sa palitsyon manok. bago And hello also to my apo, Jewel Mina Isabel Gaspi of Cavite City, who is also celebrating her birthday today. But of course, those who are celebrating their birthday today, kay Delilah Di Villa. Happy birthday din, Laila, ng San Isidro Parish Church and Fatima Parish Church and Shrine. siya at pag-asa Si Rowena Di Paz po, Rowena Di Paz Bueno is also will celebrate her birthday tomorrow na nasa Taiwan. And of course, advance happy birthday po. Kansamuyang Kabats, si Buddy and Christy Cubas, isa nagbe-birthday si Endo bukas. laban And of course, advance happy birthday to Mayor Tagagawad, Melnanda de Robles Moralio, who will celebrate her birthday on the 19th. Ayan, kailan ba yan? Sa Friday. Advance happy birthday sa iyo, Kagawad, Melnanda de Robles Moralio. Lima at And of course, kis PB, ayan, babanggitin kita. Ayan, kay PB Merino, Gary Merino. Happy, advance happy birthday on the 22nd of November. Laila
And right now, si Nene Laines Cabarles. Nene, si Merna Laines Cabarles, nandyan sa La Purisima. Happy birthday to you, Nene Laines Cabarles. And over also kay Ami Amoroso. Ayan, Ami Amoroso of Barangay San Agustin, the Pastoral Council President po. Si Ami Amoroso, who is celebrating her birthday today. She is now a golden girl. Ayan, welcome to the club of Golden Girl, Ami Amoroso. Those who are celebrating their birthday today, ay magandang happy birthday sa inyo lahat. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. And I am so very proud. I am so proud of because VP Lenny Robredo will visit my cousin, our very own Senator Laila de Lima. Bibisitahin po ni VP Lenny nalungkot tuloy ako. Senator Laila de Lima sa kanyang house detention po. Bibisitahon ni VP Lenny sa this coming Thursday at exactly 11:30 a.m. sa kanyang detention house. So, thank you very much to those who are listening today and those who are watching from their live streaming. Bibisitahin po ni VP Lenny si Senator Laila de Lima sa kanyang detention house this coming Thursday at 11:30 in the morning. Ang hustisya, nais natin, sumulong ang bansa, hindi kumilos, tumahok at magpasya, laban Laila de Lima. And of course, advance happy birthday kay Enzo. Ano nga ba yung apelyido na ni Enzo? Nakalimutan ko, Del. And of course, advance happy birthday kan sa tuya pang sarong kaibanan. Akala mo hindi ko alam, Felix Lagrimas? Birthday po kan sa muyang nasa technical si Felix Lagrimas sa November 25. Siya at pag-asa laban. Happy. Yes, birthday po ni Felix Lagrimas sa November 25. Anong araw yon? Oh, sa Huwebes. Manda ka dyan. Ano ba sang? Kung may ganap, ayan, simple lang. Tama na siguro yung panira sa sarong kainan. And of course to Edith Andalis Katimbang Andalis. Oh, happy birthday din for you. Advance happy birthday. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. And of course, advance happy birthday din sa 18. Ay, bukas, tomorrow, is the birthday also ng Samuyang Tanod na si Barangay Tanod, Eddie Cabaltera Sr. And ini ang pinakamaganda. Nagkatapat po ang birthday ninda na mag-ama. Si Barangay Tanod, Eddie Cabaltera Sr. and si Eddie Cabaltera Jr. Birthday po ninda sa aga on November 18. Ayan po. Sana may palibreng class. May ganap ba? Eddie Cabaltera Jr. and Eddie Cabaltera Sr. Happy birthday to both of you. And of course, I wish you all the best. I wish all those celebrants, lalo ini na Golden Girl na po ini si Ami Amoroso. Golden Girl po siya ngunyan. Si Maribik Saulon, ay ini pa pala nakalimutan ko. Si Jewel Mina, sa kuyang apo na nagbe-birthday ngunyan na 4th ba o 5th years ba. And of course, ini si Delilah Di Villa. Next year po, welcome to the Golden Organization, Laila Di Villa. And of course, sa 17, okay, birthday rin pala ngayon ni Ma'am, si Maribik Saulon Briboneria. Ano ba yan? Briboneria. Ayan, ayaw ko magsalita kasi ito mga bata pa kami. Ang Briboneria, kung basahin namin yan, ayaw na, wag na. Happy birthday also kay Rowena Lipas Bueno o yung Taiwan. And of course, kay Melnan Robles sa Biyernes po. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at
Ini namang ayan ang sinasabi ko ngunyan. Kaya itong pinagdeklara sa Manila na everybody can go out. And they are allowed now to magduman po sa mga mall since it is already December. Talaga namang miss daw ninda. Ay, biro mo o digdi sa Satuya. Sarong 8 anyos na batang lalaki, panibagong nasawi. Ayan po, nasawi. Kakalungkot po. Nasawi dahil umano sa COVID-19 sa Naga City. O, pakingga, ay erunggon nindong gabos yan. Dai kita, ako nga ni naiinis ako or para bang naiimbyer na ako duman sa sarong nanay na pinag-interview baga sa TV na taano ta dara-dara si Aki, kasadit pa, karga-karga pa. Pagkatapos nagmumoling, ang sabi, kasi nahihirak mandaas yakan sa iyang Aki. Nahihirak dakan sa iyang Aki dahil since last year pa, daan nakakaruluwas. Ano ba malay ng mga batang 7 years old below? Kaya kita na nga nato sa Maynila, 2 anyos na Aki, infected ng coronavirus, ng COVID-19. Ano ba naman malay ng 2 anyos na yan? Ano ba namang malay ng mga 7 years old below na mga Aki? Sa laog lang ka narong papagkawaton nindo sa laog kan harong. Ngunyan, kung igwa ka mong natad, iluwas ninyo, basta mainit na po, paluwasan ninyo dyan sa natad nindo, papagkawaton nindo. Dahil daiman nga ni pwede sa mga Aki ang daiman lang nasisilawan kan aldaw, daiman lang nakakasinghot ng alikabok, o daiman lang naaatian ang bitis o ang kamay. Dahil masama naman po yung sobrang marumi ang mga bata dahil kung ano-ano nasasagap niyan. And ora-orada kung anong kaputan ninda o kung nakakapot nin kakakan na mayong hugas kamay. Which is the most important sa health protocol. Use your face mask and panatilihing naguhugas po ng kamay. Tako nga ni pinagsabi ko na yan. Ever since po, pag aabot ko po sa harong, mayo pa tayong COVID-19. We don't have this COVID-19 pero I see to it na aywan ko ba kung bakit kinagaugalian ko pati ang mga Aki ko. Na pag aabot sa harong, mahugas kamay kami. Lalo nitong Aki kong doktor, yan ang laging reminder niyan sa mga tugang niya. Nag-iiriskwela pa yan sinda, nag-aaradal pa. Ngunyan may mga Aki naman sinda. There is always the reminder of my only son, Dr. Ariel de Lima Gaspi na, hugas kamay, hugas kamay. Mga high school pa lang yan, elementary po talaga. They see to it na paglaog ninda sarong o bago magkakan, they will wash their hands. Maski mayo pang COVID ka ito. Kaya nakaugalian mo na yan na naghuhugas ng kamay. Washing of hands is very much important lalo to the children, to the kids. Dahil yan mga Aki nga ni, maski nga ni 7 taon na, nagsusupsup pa yan kan kamot. Kaya see to it na ang mga Aki. Sana maging isip na mailagay niya to sa isip niya to ining sarong days 8 taon na batang lalaki panibagong nasawi di umano sa COVID-19. Isa na namang baanuhin ko nga binawian ang buhay sa komplikasyon ng coronavirus disease sa Naga City. At sa pagkakataong ito, ang bagong biktima ng virus ay isang 8 taong gulang batang lalaki. Ang naturang bata ay taga Barangay Triangulo, mismong Naga City sa sentro, na kung saan agad namang ipinakremate ang lawas kaini ayon kay punong barangay Alan Bereso. So, bakong ang pigpaparasabi nga na, although you are already vaccinated, hindi po yan. It is not an assurance na ikaw ay hindi na may infect. Ang pagngalasanta po, sain na hulakitan ining Aki na ini. Sain niya nakuha ang COVID-19. At yung 2 taong bata dun sa Manila na nagadan, ang sabi ng ina, nagmoling. Ang kasi, ako nga ni minsan nagpanaga ako, dati ay ako nalunad dyan sa bus dahil mahalo yun makadakol kan mga drodrakbay. Dai ako nalunad ngunyan dyan sa van. Because ang van po ay sarado, it is aircon. Pero kung bukasan ang bintana, malunad ako sa inda. Pero ang araw kayan kulob, although naka-face mask ka and naka-face shield ka, masisinghot no si hinangos kan mga kairbanan mo. At yung kinat avoided na meron dyan mabahing, maghahatsing po. Although naka-face mask yan, at least ang virus kayan kumakalat. So, habo ko munang magpirmi sa aircon. Di sa sige sa istasyon nag-aircon dahil ini kasi mga igli dahil man pwedeng mayong aircon.
So, kaya nga ni, sabi nga ni, ay guwang nagko-comment sa ko, bakit nga Ma'am Elma, nakababa ang face mask mo? Ay minsan ipinagtataas ko. Dipisilon man kaya maray na magparataram na nakatakip po ang bibig at saka ilong. Masakit man po. Di ba? Ngunyan, si mga nagpaparapara sa pasyal, kasuba ko nga ni pigsabi ko, dahil guwang nagduman sa barangay, ay si Aki, kasi nag-claim nga sinda, kaya itong ipinagtao kaya itong ni Mrs. Epres, para dun sa mga, the most needy. Sabi ko sa susunod, dahil nindo pagpaluwason ang Aki, dahil pagparaiba-iba digdi, o kadakol nindo. No, maski pa yan nagso-social distancing, yung mga hininga kayan, yung mga hinangos, nagsasarabay-sabay po yan, dahil may naghahangos kita, hangin po yan. Nagsisirculate po yan. Sabi ko si mga bata, mga Aki, mga bata, 13 years old below. Mga nanay, mga lola, mga magurang, 13 years old below, they are not allowed to go out. Especially those who are 7 years old below. Kaya I just don't know. Digdi sa tuman kaya dahil pamangkit na nag-aano yung nag-face to face. So, pag-ingatan tang marian sa tuyang mga sadiri. Masakit po yan. Napakasakit, masakit po yung maanuhan pa kitang. Saka wag tanang anuhin pag ganito, naging careless na naman po kita at magdakol na naman ang mga infected, of course, dahil mangyayari yung maging masaya ang satuyang dahil mangyari ang satuyang Christmas. Dahil po yan magiging marhay kung dahil kita magsusunod kan mga kaipuhan. So, we must be cooperative. Yun ang paper may kong pagpaparasabi. Again, happy birthday, Barangay Tanod, Eddie Cabaltera Sr. and Eddie Cabaltera Jr. bukas yan. Ano ba yan? May ganap ba tayo? Anong tawag mi kayan? Tatay Eddie. Ayun po, si Tatay Eddie. So, ining si Senator Laila de Lima talagang ikinulong, ginigipit, pero hindi nila mapapatahimik. Bagkos patuloy po siyang nagtatrabaho. Patuloy araw-araw po siya, dakol po ang naipapasa niyang resolutions. Ikinulong na nga, pero tuloy-tuloy ang pagtulong. Ang tulong at trabaho. Like what I've said, Laila de Lima always said, freedom and vindication will soon come for Senator Laila de Lima. Justice will always prevail for Senator Laila de Lima. Kaya lalaban at lalaban si Laila de Lima. Laban tayo. Release Laila now. Be brave always. Yan ang sinasabi ko parati sa kanya. Tuwing binibisita ko siya noong kaito, ngunyan kasi nag-pandemic, dahil man lang ako makabisita, bawal nga ni. So, naintindihan man niya. Kaya, nagme-message kami sa iya, pero talagang ganun lang. So, we must be thankful that si Senator Laila ang pag-asa ng lahat na yan. So, tabangan ta po siya. Everybody, let us pray. Pero, igwapo mga taga-Iriga mismo kung si Isay pa yan nakakabisto sa kasatuyang senador. Siya pang nagkukontra. I know you are listening right now. So, grabe ka. Kaya, mag-isip-isip ka rin. Wag ka lang magkakamali na lumapit. Dahil ipapamukha ko sa iyo na marunong ka lang palang lumapit kapag kailangan mo. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at Ini namang tapag igdi ko lang po may nadaanan ako dyan sa highway. Nagkakayat-kayat po na face mask. Kita pong mga motorista, kita pong mga naglalakaw. Kaya nga ni ang face mask po ikaag sa dapat kung paano. Ako sinasabi ibinababa ko, pero always na pagluwas ko po digdi, ang sakuyang face mask po ay takip po, natatakupan po ang sakurang urong. Ibinababa ko lang po dahil talagang masakit man magtaram, masakit magsalita na naka-face mask ka, nakaano ka pa. Pati irong mo. So, ini man nag-aapon po sa basura. Tay ginigibo na naman po sa pagparaapon kan basura. Ang nag-apon daw, naghiling sa CCTV. Ngunyan, humanda kayo. Nakakotse daw, sako-sakong basura. Ang hinulog po doon sa kali ng Waras River. The bridge na
nakaano po do, the boundary Waras River, boundary of Baaw and Iriga. Kaidto pa po, pigpaparaapunan dyan ng basura. Kami naman po ang taga-kalkal. Huwag lang kayong pahuhuli at doble-doble ang sa indong mga penalidad. Nais natin sumulong ang bansa. Okay, si Marilyn Alvar Orbon is watching. Hello, swerte, biglang nagka-sound. Ay, nagka-sound na daw yung phone niya. Nagkaroon na ng sound yan dahil gusto akong hinanyugon. Ang hustisya at pag-asa. Now, how do we dispose? Paano niya to ibabasura ang satuyang face mask and the face shield? What shall we do? Dapat sana magkaroon ng pag-urulay ining mga satuyang namumuno kung what shall we do? Kaining mga yung used face mask. Ako kaya ang mga face mask ko, yung mga ginamit ko, ikinakaag ko muna yan sa hanger. Hinahangir ko po yan. And then, ini-esprehan ko ng todo ng alcohol. Dinidisinfect ko. Tanganing, dahil pagsuloon. Dahil pag pinagsulo, ang aso kayan, yung usok, ay malalanghap po ng iba. Bakit naman susuloin, isusunugin mo ng may mga Okay. Ayan po. Time check muna tayo. Hanap buhay tayo. Tanganing medyo ma-maintain ang satuyang programa. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente. Magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Daday, hayay ang buhay. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo Igar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa kang katarata, ang pagiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang Iberry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Tumindig, kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban. Okay, bakit nga ba si Laila? Bakit nga ba si Laila de Lima ipaglaban natin? Oh, ang rason po, pinakainot, matapang siya. Matapang na matapang, matalino, mahusay. Inalay ang buhay sa pakikipaglaban sa katotohanan. Ngunit inalipusta, niyurakan, hiniya. Pinagtulong-tulungan siya. Ginawa ng kwento, ikinulong, ngunit patuloy na nakikipaglaban. Yan po, si Senator Laila de Lima. Ang kwento ni Senator Laila ay maaaring mangyari din sa atin. Ayan po ang sinasabi ko. Siya po ay sarong abogada, naging Secretary of Justice, noon niya naging senador. Pero, saan siya ngunyan? Yaon po sa ngunyan si Senator Laila de Lima. Nakakulong po siya. Pero patuloy siyang nakikipaglaban para sa katotohanan. Ngunit talagang inaliposta siya, niyurakan, hiniya, pinagtarabang-tabangan siya, ginawan ng kwento, ipinakarsel o ipinakulong. Ngunit patuloy ang sa iyang pakikipaglaban. Ang kwento po ni Laila ay maaaring mangyari din sa atin. So, we must be aware. This coming election po, mag-isip kita gabos. Ang sabi nga, ang pera sa bulsa. Pero ang boto sa balota. Be a wise voter tayo ngunyan. Ginagawan na tayo ng parang katawa-tawa na po. Katawa-tawa na sa ibang nag-oobserba. Ining sa tuyang nasyon. When it comes to politics, yan, kinig po kayo. When it comes to politics, only in the Philippines, napakagulo. Gabos basta nakaumpisang tumukaw, habo ng maghali. Gusto nang angkinin ang buong Pilipinas. Papayag ba kayo nun? Huwag kayong mga maniwala sa mga naninira. And beware, meron pong sa akin na barita, na igwada ang nagsosolicit for feeding daw, for feeding. Igwada ang mga naglalakaw na nagsosolicit para sa feeding kung saan linda i-feeding yan. Para sa lugaw daw ni VP Leni Robredo. Mayo po akong aram kayan dahil ang aram ko pa everything na ginigibo kan mga taga-suporta ni VP Leni ay puro po. Ano yun po? Puro na lang po yung pagtarabang-tabang po
Wala pong solicitations dyan. Oh. Sinda-sinda po. Nagkakasararo po sinda, natabangan ang satuyang VP sa kanyang lakad. Sa kanyang adhikain. Pero dai po sinda nagsusulisit. Ngunyan kung igwapong shots group na nagsusulisit para daw i-feeding, na dai ko nga ni aram kung kaisay i-feeding, dai man po ninyo pagrauton. Dakadako na nga ni ka nagraraot kay VP Lenny. So, padagos kita kay Senator Laila. Ang kwento ni Senator Laila ay pwede rin mangyari sa sato. Mangyayari din sa atin yan. We are just an ordinary person. We are just an ordinary human being. Tas ang ngunyan, ang administrasyon ngunyan, pag ikaw, pobre ka lang, mayo kang karapatan na magreklamo dahil mayayaman na nga ni, may mga sinasabi, may mga pangaran, mga milyonaryo na. Pero, naipapakulong. Pirming salita, gagadanon ta kamo. Ipapagadan ta kamo. Ipapakulong ko kayo, ipapakarsil ko kayo. So, yan po ang intindihon niya to. Mayroon din babae, butangera. So, pwede ining mangyari sa atin dahil ordinaryong tao lang kita. Pilipina, maordinaryong tao lang kita. Isang ina. Isa ring ina si Senator Laila de Lima, Pilipina. Sa kamay ng mga dyablo ng bayan. Ayan po. That is the term she used. Niyurakan po siya. Ginawan ng kwento, inariposta. Hiniya, niyurakan ng todo-todo. Ngunyan, sa kamay, o sa kamot kan mga dyablo. Mga dyablo ng bayan natin. May panahon pa. Tulungan natin si Senator Laila de Lima. Bigyan ng hustisya at boses si Senator Laila de Lima sa Senado. Kaipuhan na kaipuhan ta ang sarong senadora na matapang, abogado, matapang, matalino, mahusay. Inialay ang kanyang buhay sa pagliligtas po, sa pagtatanggol sa satuyang mga kasaralitan, sa satuyang mga inaabuso. So, kakampings, Lenny Kiko 2022. Lalaban at lalaban tayo. Laban, Laila. Free Laila now. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi turobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin. So, ang sarap bang panawagan ni Senator Laila de Lima? Free all political prisoners. Pakawalan yung mga political prisoners. Si Senadora Laila de Lima ay isa sa mga tumindig. Sarap pa siya sa tumayo laban sa pang-aabuso ng kasalukuyang administrasyon. Sa isyu ng patayan, gamit ang war on drugs. May katwiran nga naman. Gamit ang war on drugs. At kaliwat kanan, wala tuo ang pagyurak sa karapatang pantao. Ano pang karapatan natin ngunyan? Yan ang isnisigaw ng ating background. Siya ang magbabalik ng hustisya ng ating bayan. Dahil sa umusbong na krisis sa politika at katotohanan, yang totoo, siya ay tahasang ikinulong at sinampahan ng gawa-gawang kaso upang mapatahimik. Pero hindi mapapatahimik si Senator Laila de Lima. Tulad niya, sina Amanda Enchanes, Reyna May Nasino at Sally Crisostomo Ohano ay biktima. Sarukman sinda sa biktima ng illegal pagpapakulong at pagtapak sa karapatang pantao ng ating administrasyon. Kailan kaya matitigil ini? Kailan mauntok ang maling paggamit ng batas? Inilang mga substitution, katawa-tawa na. Ginagawa na nilang laruan. So, kailan matitigil ang paggamit ng batas laban sa mga mamamayang naghahayag ng kanilang political na paniniwala? Wala na po. Wala na.
paano pa natin ipapahayag ang satuyang mga hinaing, ang satuyang mga inadrangay. Ayan, si Laila de Lima. Ibalik natin ang hustisya, laylaban tayo. Impormasyon ukol sa kaso ni Senador de Lima, magdangog lang po kamo di. Tatatawan ko pa kaning oras niyang pag yung kaso niya. Pero for sure, sigurado na po, 3 kaso na po ang naabsuelto na siya without any concrete evidence. Yun po ang dahilan. Kaya nga paulit-ulit ko, yung proceedings na ang nag-witness ay si General Magalong and now Mayor ng Baguio. Yun ang paniwalaan niya. So, oras na naman po, huwag niya itong kalimutan. Senator Laila de Lima, magbabalik ng hustisya, lalaban po siya para sa karapatang pantao. So, ipagdasal po niya ito siya. Those who are not convinced, manahimik na lang po. Pero, kaipuhan niya to. Gabos po kita nangangaipo kay Senator Laila de Lima. Paano siya lalaban kung mananatili siya sa kulungan? Although house detention po ang sa iyang tinitirahan, masakit po. Pero although nga nakakulong siya, patuloy pa rin ang pagtulong ni Senator Laila de Lima. Maski na anong panggigipit ang gibuhon ninda kay Senator, maski anong pang-ipit, hindi nila kayang patahimikin ang isang Laila de Lima dahil hinahabol niya ang karapatang pangtao, ang hustisya para sa tao. So, yan po ang tandaan niya to. Muli po, oras na naman. Luway-luway na po tayo magpapaaram. Oras na, pero igwa po kitang every Monday to Friday po. 5 to 6 in the evening. Barita, aksyon, impormasyon. Dito lang po yan sa RPN DCKI kada alas 5 hasta alas 6 ng pagkabanggi. Ako po ang pinyong kaibahanan. Ang sa tuya pong mga nakaiba sa technical side, andyan po si Sir Felix Lagrimas na magbe-birthday po sa October 25, Huwebes po yan. Andyan sa informasyon, si Rodel Cesar. And andyan man po sa mayang apa, si Ma'am Kayla Ray Ligacion. And yaon man po duman sa transmitter, si Sir Jameson Toriano Oco. Yan ang hanapin ko pa, ang birthday ni Sir James. And of course, kay banya niya duman, pareho sinda Jimmy Guanson. And ako man po siyempre ang nakaibanan nindo, may pong iba kung di si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, Diyos marhay na banggi po sa Endo Gabos, mabalos po sa mga nag-live streaming, and of course those who are listening through their transistor radio. Stay safe po and God bless us all. Laila